Nakay manal. Amo yung nga tabilag ka. Puor-puor kay kidita. Nag-uurnong kay manal. Amo mat nga siya tayo pagsasaritaan niya. Igagagara yung kita. Di agurnong-urnungan. Amo yung nga tabilag ka. Puor-puor kay dita. Ay nyama ito nga baba. Basta kasta tinag-urnaw. Ada mamabuo yung istoryan. Mang ko tinagang ko ta. Ang kailangan ako kuhaan. Ngam ako na yata hindi ka makaibib daw. Sikali tayo. Sikap ala ikatawag. Ay mang ka. Nga tanagang ko te pag-istoryaan niyo. Nagpasgad kay pwede ta. Nagado nga bilag ko ta. Nagpasgad. Ay nyama nga rupa yun da. Da kita mabuo yung istorya nagsakit din karabo kong po kanya yung oras pipinungo chow. Ati din narong chow. Ay! At dati insampay ko ta. Puur-puur kay kiday. Yung pagkumanuhan yung ramraman tinagang ka. Kismusa ka nga talaga kasi ka nga babakatan. Lagi sampay ka tamo. Damdama, rumarnak ta mangag ko tinagang ka. Oray pipin na kapitan chow. Laman Ang samuti, bastos siya.